Anya pepeaus daw ko kini uling atina ako na namang kain ng aplasan na networking. Bali yun ako man wari. Sana ako kayong networking, di ba? Hanapin nung ngakakit mo kong yan eh. Panay akong aliwa-aliwa mo ko, rin dito. Kasi kayong networking nito. Pero, may naing networking ngayon eh. So, umiisip kong paralan nung makano tayong apasikan yung networking. Na gagamitan tayo yung resources kayo paligid tamo. So, ngayon eh, may nagit kong kaya baka pwede. May nga na kayong saresa. Na. Wow, may nga na. May nga na kayo. Opo. O, takman nyo pa rin yun. Nung manyaman na rin. O. Uy. Kaya palagay yung networking tala rin. Pwede. Pwede yun. Palagay ako. Saresa masaliin eh. Gawa tanggay. Saresang makatakla. Wow. Kaya saresang makapayat. Pwede na. Pwede yun. Pwede na. Ati mo, ikaw, keng dagol mo ngayon, po, sigurong may nga pataklakan dakal, mayayat ka na. Siguro pinto ya. Mataglag din eh. Ngayon misip tanggay nung nanong pwede tang in-networking na gagamitan na rin sa reso. Yan palagay yun. Ikaw, dati nakangkalating, may kay ko, may rabul ko. Pagpapakumuha taring sa resa ganyan, talo. Areta o. O leleta mo kasing sementeryo yan nga, dakal sa resa niya. Nano, atin akong aisep. Kasi po, tamang tiran tayo ni, sigurado, may kuhal tata mo. Sa resa, misip kong kain niya, misip kong nagyo niya. Okay. Ngayon ni wari, minisip ka mo retang sa resa, gawa tang kain ka rin, itang produkto, itang networking. Ngayon ni aisip ko na itang komplanta mo nung manano yun. Ne. Kunyari, ikay ni ne. Ikay ni ne bulado. O ne. Kay, ikay ni ne. Nalagyo mo kasi? Sandy. Sandy ne. O. Ikay ni ne. O kay, ikay ni JR ne. Tapos, ikay ni Beth ne. O. Nung nakakit may kanyan, Kyla rin. Apat na rin. Kumplan na tayo. Uling apat na rin. Diyan taneng court Kenny, yung pong 3-point Kenny, mga basketball tanaw. Ali, loko, kalokwan niya ini. Ali, pera yung pisabihan tagay ini. Yata dapat magkalokwan nung wari pasayan daw mo na. Ayun talagang gawang tagan. Lalawi ako, yaka masyadong gani. Pagramdam ko eh. Pakiramdam ko, panagitan nini. Oo. Ne, okay. Ayun kasi yan. Kunyari, kainin bulado, okay, ni ka. Okay, ni ka. Okay ta. Okay ta ako. Alina ko. Ay, joke. Sige na, hindi kasi ka rin ka. Kaya ni kanyan, patsemi kaya kay Sandy, bili tayo ganyan. Ba't bili mo ko rin, Koy? Pamo, kahit ka pa, relax ka pa again. Ay ba't botang migyabe ni June, bili tayo ganyan. Kay ba't at nang king kaya king kelibutad yan, tangamanondang kaya. Atin yung bakod ken, atin yung boundary ken. So, potang ini, may nagitan niya ini, may paris siya. Manikwa kang mangga kanito. Awa. Okay, tane. Sa kas magiyang mangga koy, awa ay siyabin. Oo. Ini, potang may kapapayabe kami itong, kunyari, bet, nagyabe ganyan, Kuning alaya pang kaparis kayo, So, tambakan tani pang saresa kanito. Kaya ano pare tanda ka ng saresa. Okay yata. Okay yan Ngayon, ika kanito, kapag gabayan mo ring abe mong mag-basketball, dala talaga yun. Potang magparis na kanito, kahit ang kay mito ng kay, itila namang kay da kanito. Aqua. Oo, aqua. So, balang paris, ating mangga, ating kay mito, balang paris.
Bah, bala mo sorted lang ang eh. Oo, syempre. Iwari pa siya Pasko, dahil kaya lameso, assorted lang niya. Yung buong banwa, makaya. Masagana na. Potang ikwata yung komplan na yun. Yung buong banwa, masagana yan. Kasi prutas lang ang deng networking tama. Diba? Iwari, ating pangkay ka rin. Ating pang, ano kasi tayo, itang ating mani keng babo prutas, ano kasi ta? Ito? Manigan ba? Balubad. Balubad. Ano? Alwalang maniring alwalang maniring kapangan dahil. Na, balo yo reta retang ating mani. May anak waring mani, may anak mani. Wow. Ika may anak mani. Ika. Ika. Wow. Malangi o mabasang mani po ta nanang mani. Pareho. Pareho. Ito. Iting pang number 3 kanita po ang ating make paris kin. Manikpala ay balubad. So ating yang kay, ating yang mangga, ating yang kay mito, ating yang balubad. So siguro may kwaltata na ka rin, di ba? Ne. Bawo, siyempre. Pwede yan eh. So ngayon, huling atintanang kain, atintanang produkto, atintanang komplan. Dapat kanya isipan tayo tang gugulisak tamo po, tang mag-networking tano. Iwari, gugulisak lang yung keng networking. Power. Nanita, Rexona ay, nano? Power na. Power. Lasa Rexona yan. Power na. Power, di ba? Ini akit kay King Robinson, ni mag-networking niya naman eh. Hinihini mo. Guli-guli sa ka naman ka rin. Boy ah. Ha, manta. So, umisip kayo nung pwede tang igulisak po, siyempre, dala tayo ni King Kai. Nano kaya nung Kai? Subukan tayong Kai. Mamang kayong kaya? Cauliflower. Ha? Wala na naman cauliflower yung balo da rin yan eh. Mamang cauliflower. Wow. O sige na. Kasi ginulis akong cauli. Sabi nyo, flower na. O, subukan ta na. Buwan tayo, Koy. Cauli! Flower! Ha? Excited lapin? Minnie Mouse ko rin ah. Cauli! Flower! Ah, pwede.